Kain tayo guys. Repolyo salad. Sarap. Escallop. Masarap sa iyang sa ano guys. Sauce. Mayonnaise sauce to. Merong pickles. Ang ginawa ko dito, naghiwa ako ng ano, pickles na cucumber, tapos sibuyas, yung onion, ni-slice ko ng maliit, tapos mayonnaise, tapos lemon, at konting paminta at asin, asukal. Masarap siya guys. Yung ginawa namin ni Ama na sauce. Sarap na ano, escallop. Lama. Thank you for watching.